Samantala, no inspection, no loading mga poultry farm sa Bugalyon hinigpitan dahil sa pagdami ng langaw. Para sa detalye narito si Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Nagpatupad ng mahigpit na no inspection, no loading policy ang lokal na pamahalaan ng Bugalyon para sa mga poultry farm kasunod nagreklamo kaugnay sa pagdami ng langaw sa ilang lugar sa bayan. Sa sinagawang emergency meeting ng bayan kasamang 3 poultry farm managers at Bugalyon Inspectorate Task Force, napag-alamang may mga poultry farm umanong hindi sumunod sa panuntunan hinggil sa paggamit ng IPA kapalit ng SLATS. Giit ng LGU, dapat may nakaandang gamot o kaukulang pangkontrol laban sa langaw mga ito bago payagang magsagawa ng loading operations. Kinakailangan din munang sumailalim sa inspeksyon ng mga poultry farm bago payagang magsagawa ng loading operations sa mga sisiw at iba pang poultry products. Maring makatanggap ng sanitary orders at humantong sa closure order alinsunod sa batas ang mga lalabag sa kautusan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM.